Araw ng mga puso ngayon, at yan ang aking mag-ama. Nagsishower sa aming driveway. At yung aking mahaderong kapitbahay. Ayan. Sa kanya di machine. Itong mag-ama mano-mano. Ayan. Habang nag-shower ang mag-ama, ang ina lumalamon. At pinapanood lang ang mag-ama. Life is good. Kawawa yung anak ko, nahirapan. Ayan, may panghalo-halo na. Kung sa Pilipinas lang ito, libre halo-halo. Ayan. Big snowstorm of the year. Ayan. Galing. Ay, di ako marinig.